Hey guys, this is Rizzer and Teen. This is Rizzer and Teen. So, Ang pinibili mo naman ngayon? eto bored ako, pandemic. Alam mo naman, di ba tayo mga Pinoy, pag bored at pandemic, isa lang naman yung lusot, hindi pagkain. So today, muli tayo sa Norcal, di ba? Oo. Ang pangalan Norcal, ano yung website? Norcal kababayan, please follow them po sa Facebook. Ang dami guys, pag bored ka, picture pa lang, busog ka na. So bumili kami sa dalawang seller. Yeah. Oh, sino yung unang seller? So, sa unang seller, we have Blakey's FoodHub. And then, yung isa is Goto, Mami. So, sa FoodHub, ano binili mo? So, sa FoodHub, bumili ako ng tuyo na sa bottle. oo, masarap to, Kasi friend. hindi may tuyo sa bottle, tsaka meron pa silang kung na bottle. Meron silang tatlong option. So, isang tinapa, tuyo, tsaka tahong. And then, you can choose it's either spicy or regular. Yeah. And then, bumili din ako ng baked sushi, tsaka baked mac. But they can also, they sell, they sell embutido, tsaka masarap yung bibingka. Amoy na amoy yung Pilipinas. Swear, Diba? I swear. Oh. Parang Pasko lagi. Oo, parang Pasko lagi. Hindi ko alam. Oo, Diba? very malinam na, mababango. Ready daw. Oh, yeah. Bibigyan ko. Oh yeah, we have, nakalimutan ko namin. Yung Meron kami. embutido pala. Embutido! Uwi ko ito mamaya, mami. Sarap lang kumain dito. So, yun, meron tayong embutido, tsaka meron tayong sushi bake, meron silang tahong, tapos meron silang, kasama na tong yung nito, seaweed. Hindi ko na mag-text. Oo, wait lang. Tapos meron tayong sa FoodHub din, meron din silang binibenta na cheesy bake. So wait lang. So sa isang order ng sushi, tatlong ganito ata. Tatlong ganito na seaweed. So i-food review natin siya lang. Tapos meron silang embutido. May embutido sila ngayon. Embutido sila ngayon. Tsaka yung second seller naman natin ay Goto, Mami! If you're feeling like alone and sad, all you want is your mommy. So let's go to Mami! Dami energy. food review lang to, pre. Food review pala. Sige, so titignan natin. So bumili ka ng Goto tsaka Mami, di ba? So dalawa lang binibenta na Goto Mami. Syempre. So Goto tsaka Mami. Goto, Mami. So try natin. So tinatry ko muna Sushi bake muna tayo. Alam ko naman eh. So sushi bake muna kami. Kasi may kasama na siyang seaweed, di ba? Oh, Meron yeah. natin. Si Jan and hi! Shout out to my friend, Jane! So ito, Jane. isa lang muna busan natin. Okay. So, dahil Pinoy tayo eh. So, tinagat mo pa parang kakainin No, yun. guys, pero be careful ha. Pero wala kaming COVID. Sige, 6 feet away. Anyway. Pero syempre, magkaibigan naman kami matali. So ito, lalagyan. Ang pagkain niya may, yung... Ay, saan yun eh? Stay po. here. Ayan. Try natin yung sushi bake. Here. Grabe siya. Ang init pa. Perfect. Try natin yung sushi bake. Ang bango. Ayan. Okay. Pero maliit lang ha. Isang slice ng sushi bake. Try natin. Ay, yung kinuha niya for... Para lang para sa kanya. May dalawa silang size. Ito yung maliit na lang size. Oo, pero guys, akin na ba yan? Siyempre, kinuha ko na eh, no? Wala naman choice. Yung binayanap yung kakain. So, titikman natin. Wait lang guys, tingnan niyo mo. Ay, ilapit ko kayo. Okay lang. Okay lang ba? So, ayan siya. Mainit-init pa. Sobrang siksik na. Siksik sa mga tataba tayo mamaya nito. Siksik, liglig, umaapaw. So, try natin yung sushi bake. So, ito muna. Let's try the sushi. May kasama silang seaweed. Seaweed. Lalagyan natin seaweed at ilalagay sa... Sushi bake. Ang bango guys. So, Look na. Diba? ang sarap. Okay na ito, Jude. Asan pwede? Pumuputok yung fish egg sa bunganga ko. Wow. Una pa lang siya guys ha. Hindi ako nag-e-exage pero alam mo yung ang talis ng spicy tsaka yung anghang ng So ito, magkano siya? $25. Sa anong size nito? Parang yan natin yung regular nila. Yun yung regular size nila. Tapos meron pa sila ibang binibenta. So go to their site, meron sila ito, cheesy. Subukan din natin siya. Sarap.
Sorry guys, pero ang sarap niya. Ang dami niyang laman. I know, right? Sobra. Ganito yung katik yung yung So meron siyang crab, Kanin. meron siyang salmon. mayonnaise, may salmon. Ano yung orange na nakalagay? Fish egg. Fish egg. So, yung pala busog na ng kanin ba? Ayan. Kanin tsaka ulan na to guys. Konting init lang, okay na, di ba? I know. Wala ba siyang tangkito? Sarap na. Next, dito naman. Next is yung ito. Yung... Lahat mo natikman natin from Blakey's FoodHub. Para hindi. Parang hindi ba itong yung... Knife. Yeah. So para hindi Sige, tignan natin yung cheesy macaroni. Baked macaroni nila. Baked mac. konting. This is Filipino style baked mac guys. May lasa mo busog. So Mamaya yun, natin kakainin lahat. pinahid niya sa kamay niya, papahid ko siya. Bunganga. O yun. Kung saan man ang galing yung kamay niya. Uy, laglag na yan! Ay! Yun, pwede ba yun? Wala pa naman ako planong labahan ko yung tela. Okay ba yun? So, ayun. Tapos, Ay, pero sa sushi ko ata ito nang galing. bigay ko. Ito, tatake natin yung Right. Hindi niyo nakikita, pero yan siya. super Mabango siya, amoy... super cheesy. Amoy fiesta sauce. Naamoy ko yung UFC fiesta. Pag may birthday ka, di ba? Pag may birthday ka, di ba, sa Pilipinas, spaghetti lang, sapat na. Ito talaga. Alam mo dati, pag nung maliit ako, pag mayroong bake mac, kasi, di ba, mahilig ka sa spaghetti, pero feeling ko talaga dati, pag may bake mac, mayaman. Taste na. Very cheesy, o tingnan nyo, very, ano pa, spicy. There's mag... Ay, ano yun? Okay, taste na. Wait lang, ang liit kong tingnan. Pero okay lang yan. So, ang liit kong tingnan, tumayo pa! Iba din. So, tingnan na natin. Tingnan na natin. Okay. Lasang may pa-birthday. Lasang may pa-birthday. Kulang na lang pan. Ang sarap na. Yup. Gusto ko yung nasa-top, yung medyo malutong, medyo... Tapos cheesy on top, tapos meron siyang ground beef. Yeah, parang... Tsaka siksik siya sa ground beef and fries. Walang halong extras. Masarap siya. No. Perfect. Busog na busog tayo, grabe niyo. Alam mo, wala siyang extender. Yung sender. Puro, yung mga, ano yun, mga pa-extra-extra, puro talaga siya. Sige. Sorry, pero gusto ko siyang kayo. Ano ba tititikman? Wait lang. Sayang. Sige. Sayang na uusi ako. Gusto kong... Tikman natin lahat actually. Titikman namin lahat, guys. Oo. Sarap siya, guys. Yeah. Okay. Ganun ba? Tikim lang, hindi kain. Food review lang to sandali. Sige. Next na ka. Wait na! Hindi ba matapos? May pa-hotdog pa sila pala. Hotdog. Ang sarap, ang cheesy, tsaka... Sobrang sarap ang sauce. Hindi nga po, nakarisap pa. Tomato Balik din. na slice lang, tapos tikman natin ibang food pa. Try natin to. Gusto ko yung meat, ang dami. Happy birthday! Namit ako eh. Happy birthday na. Thank you. Okay, next na titikman yung tuyo. Gusto mo yung toyo? Ay, ito bukas na. Ito sa iyo. Sige. Ano to? Spicy to eh. Spicy. Ayan. May kanin ka. Ano? Masarap sa mga pag may kanin. Nakuha na kanin. Sige. Wait lang, magkakanin kami Sige guys. bro. Post muna natin kung wala po kami ng kanin. Masarap yung kanin sa tuyo eh. So guys, na-try natin na with rice yung tuyo natin. Siyempre, tuyo is not complete without rice. So, meron silang small bottle ng tuyo. So, anong nasa sa loob nito? Siyempre tuyo with, ano ba yun? Olive. Olive. Ano itong puti-puti? Garlic. Garlic. So, shake mo natin siya bago. Yep.
Shake, shake, shake. Shake mo natin siya bago siya Shake, buksan. shake, shake. So meron kayo two options, pwedeng spicy tsaka non-spicy. Yung mga tao gusto super spicy. Masarap yung pag-shake. Tignan mo! Masarap yung pag-shake. Ay! Ayan. Ang galing mo mag-shake Shake. Pati, Yeah. ikaw mag-shake, ikaw mag-shake. So ito. So ito muna, try natin yung tuyo nila. Again, meron silang tuyo, meron silang oyster. Meron silang tahong, tsaka meron silang tinapa. Tinapa. So, tsaka Tuyo yung itatry namin ngayong So, spicy tuyo with rice, syempre. Wow. So, bubuksan na natin yung gourmet. Gourmet from Blakey's FoodHub. So, yung lalagyan natin sa plato ito. Ako ba yung maliit yun? Guys, excuse my So, chan. Lalagyan natin dito sa plato yung tuyo nila, di ba? So, po na after mo shake, lalagyan mo sa... Oh, you see that oil? Ayan o, kasi marami siyang tuyo. Ayun po, marami po siya. May carrot pa siya, Oh, tsaka yeah. marami siyang na oil, tsaka meron siyang ram seed kung gusto nyo spicy. So we're gonna try it with rice. So you see that one is, parang makikita. Mas maganda siya. Ayun, Maliit ayun siya guys, Hindi baka. habang. Ayun guys, may tuyo siya. Hilo ako. Ito try natin siya Ito try with natin siya with rice. rice. Siyempre ako na, mauna. With rice, lalagyan natin sa rice yung tuyo natin. Pag may high blood kayo, mag-take na kayo ng pills mamaya. Yung, Yun. ang sarap. Try natin yung tuyo flavor. Sige natin ang gusto ko mamaya. Ano? Right? Spicy nga. Pero may regular din sila kung hindi yung gusto ng spicy. Try natin. Masarap. Sarap na. Sarap niya. Baba mo siya guys. And 100% olive oil. Pwede mo siya maging babaw. Ito na yung tuyo flavor babaw. Ano? What? You smell something? Yeah, because I ordered tuyo and I rubbed it all over my skin. Ano yun eh? Double purpose yan. Pabangurin din. Timing? Ngayong panahon is very cold. Mm. Nagpi-flakes na yung skin natin kasi sobrang malamig. Kasi okay naman yung spice. Hindi siya ganun ka-spice. Okay naman sobrang siya. Maganda yung olive oil sa skin. Kaya? Kunin- Ba't tuyo? Lagin mo. After mo kumain ng tuyo, kunin mo. I-rub mo. Yeah. Perfect. Boom. Yeah, yung tuyo nila punalo. Sobrang sarap. Actually, yung oil niya masarap kasi nagbabad yung tuyo doon. Yung... Parang yung rasa. Yung sarap din na yung oyster. Gusto mo ba yung oyster? Kasi yan. Sige, try natin yung oyster. Oyster, ano ba isa? Tinapa. May oyster. Wala ata tayong tinapa eh. Hindi, yung ano ba? Yung oyster. Yung oyster na lang. May pati ko. Ay, oh. Ay! Ano pala hindi oyster? Hindi, tahong daw. Tahong! Tahong pala to. So meron silang spicy tsaka regular tahong. Tsaka ano, like I said, marami pa silang binibenta besides this. So meron silang embutido. Ito try din natin yung embutido nila mamaya. Meron silang baked sushi. Meron silang ito, cheesy bake. Tapos try natin to. Masarap yung cheesy bacon. Ako, ito masarap. Tapos ito masarap. Sila ito masarap siya. Ito Actually, try, masarap din. again, kailan mo shake pa to? Shake, shake, shake. Shake, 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 shake. Oh, shake, shake, shake. Yung pasensya na kaibigan namin, medyo nayog yung ulo nito. Sabi kasi ng seller, i-shake muna kasi mas masarap daw pag nag-shake, pag sinake. Shake, shake, shake. So ito try natin yung tahong nila, tahong flavor. So naka-bottle. Actually pwede siyang pang-regalo. Very classy na lagyan niya. Nasa glass bottle with gold na cover. So, meron silang Plus naka-seal. meron silang tatak din, di ba? Medyo okay yung presentation nila, di ba? Ang ganda ng presentation. Pwede siyang pang-regalo. Pwede siyang Yeah. pwede pa bang? Pwede siyang Sige, next time, try ko regalo sa'yo. Sa Valentine's, try ko regalo sa'yo sige. naman. Pwede, hindi. Pabango. Actually, maganda yung packaging nila. Very presentable. Oo, tsaka tingnan nyo guys, yung... Ano kasi ng arms ko, so kayo na lang mag-adjust. Pwede ba? So, Tapos ipupur. ang dami. Ipupur natin yung tahong. Huwag masyadong marami kasi hindi naman natin Konti lang. Ayan, dalawa. Dito, try natin yung tahong flavor. Kasi yun. Yung tahong ni Carla. Di ba may kanta yun sa Oo. Pilipinas? Dun, dun, dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Carla. Yan na. Hindi mo kabisado no? Hindi. Nilirinig ko lang.
Dahil natin yun. Here. Dahil natin ito. Ito naman yung non-spicy. Yung malaki tahong ko talaga kinuha. Bawal sa'yo yung tahong. Pwede ka yan. Titignan ko ng please, Mami. Ito yung susok na talaga ako. Para siyang hindi pa birthday dito. Masarap guys. Ano ba? Even ng oil. Itong tsaka yung ano, yung tuyo. Sobrang sarap. Dito sa dalawa. Alam mo masarap sa dalawa, pero Gusto ko sa preso. Pero pag gusto ko itong pag spice, maraming tutulak na kanin. oo. Hindi mo mapakain ka. Kasi kahit mantika niya, kahit yung oil niya. Oh, nagpapawisan ko sa ahang. Ito pala guys, masarap ilagay sa pasta. Kaya pwede lang sa pasta. Pero lagay sa salad. Mm-hmm. Yung parang anchovies, mga ito. Sarap. Meron silang takong, meron silang tinapa flavor. Ganun din, maganda yung packaging nila, very Ganun ang packaging. very Versus nakalagay din yung expiration date, diba? Mhm. Kapag nilagay no. Masarap. Okay. Yeah. Next. Next. So, napadami tayo. Goodbye. Pero masarap siya. By the way, Sorry. meron din silang talaga yung butito, kaya pumikanin pa tayo. Oo naman. Pero syempre, hindi matatapos yung pagkain. Diba? So, yung embutido nila, ito, Cheesy, that's their cheesy. embutido. So, merong cheese syempre, tsaka hotdog. Magkano ito isa? $8. $8 yung isang roll ng embutido. So, tatry natin yung embutido. So, ano yan, pwede yung pang baon. Pinoy ako guys, sa yung kanin. Pwede siyang pang baon, pwede rin siyang ilagay nyo lang sa ref nyo. Init-initin nyo lang. Yan. Tsaka, or maybe fried, if you want. Tikim lang dahil mo kanin. Pag-word ako, hindi mo ko pinigyan. Ayun. Ito pala. Basta, Mami. Ayun. Selfish ko. Ay, very cheesy! Sa labas pala nakikita mo na yung cheese. Ayan. Tapos, Hindi nga sila nagkamali doon sa sinabi niya. syempre yung embutido, hindi mo kailangan may cheese. Hanapin Tsaka very siksik ah. So, meron siyang hotdog tsaka cheese sa loob. Pwede nyo na-store lang siya, pwede nyo kainin, painit nyo lang. Sa microwave, okay na, di ba? So, lagyan mo yung konting ganito flavor. Happy birthday. Happy birthday. Ang sarap na friend. Naman nalalasan ko yung ano. Yan. Pag may fiesta sa Pilipinas, Hello, birthday. Grabe, pili ko pag may pesa, ikaw yung lagi kain ng kain sa Goto. Lahat ako in bahay siguro, binati mo lang. yung alam mo fiesta, di ba ano yan? Buffet style, di ba kuha-kuha ka lang. Pero ikaw yung pumesto sa gilid ng lamesa. Ayan. Cheese and potato. Ito from FoodHub yan. Blakey Tapos food bigyan wrap. ko ba? Yan. Marami pa sila pa siyang pagkain. Nabibingka pa sila. Ang bango ng bibingka nila guys. Yeah. Kahit summer dito, mararamdaman mo December. Sarap. Wow. Okay. Tigim lang, hindi kain. Peso to. Tigim nga lang to, no. Tigim lang mamaya na. Pero sobrang sarap niya. Sarap mo na habang kumigim. Hindi ako mag-beer pero na-tension. Ayan. Okay, kumusta naman yung ano? Wait lang. Kasi, Tigim yung hindi kain. oo nga, yung hotdog kasi nila, talagang juicy. Okay. Napadami kasi yung kanin mo, sagutin mo lang natin eh. Tikman natin. Actually, pwede mo siya pag-halu-haluin eh. Yung butido, lagyan mo siya. Asya sarap yung, ano, yung tuyo. Ilagay mo sa kanin. Sarap naman yung butido. Ikaw nga eh, napaparami ka na din eh. Iyan na nag-exercise sa kita mamaya. Grabe. Actually, nakakapawis siya. Pag kumakain ka. Okay. Butido. Next. Subo muna ako na. Yung last subo natin. Try natin yung chicken salad. Yeah. Pero so far so good. Sarap-sarap. Asan? Wow, ang macho mo sa camera, friend. Pag sumusubo ka ng kanin. Pero nagpa-flex yung pag-abang gusto. Saan guys? Gutom na gutom na. So, yung butido, tsaka yung sushi bake, tumatahong, tsaka yung ano, galing sa... Blakey's FoodHub. Yeah, masarap siya so far. Pwede, order lang kayo pag gusto nyo magpa-party. Kaya wala Yeah. nang din. Sila na mag-prepare. So, okay. Tsaka, may malaking size sila ng ano, bake na. Yeah, kung gusto nyo. I think this one is $20 or 25. Tapos yung malaki nila is 40. Meron silang smaller size. Pati yung sa sushi bake, meron silang ano. May malaki at tsaka.
Yeah, kung gusto mo pa party para hindi na less headache. Meron na sila. So sa mga tuyo nila, pwede yung pang regalo to sa mga... And guys, yung tuyo pala nila ha, nationwide. Nationwide? Oo. Kasi tumatanggap sila ng shipping. Yeah, papaship na lang. Diba? For tuyo. Pwede sila pang regalo. Yan, diba? Actually, oo nga, no? Nung Christmas. Oo, pwede sila pang regalo. Saka kahit Valentine's Day. Bakit ba? Pwede yan, no? Oo, Valentine's Day. Mahal kita. Amoy na amoy ko. Oo, yan. Every time nakikita ko yung mukha mo at naaamoy kita, naalala ko yung tuyo ng mama ko. Aba na. Bakit ba yun? Masarap. Ano pala to? Hindi pala pwede Masarap siya. Masarap siya, di ba? Tapos na tayo sa kanin. Ay, tapos po sa kanin. Yan, sobrang dami natin nakain na. Ito naman, next naman ay from... Our next food is from Goto Mami. Mami. So meron silang Goto tsaka Mami. So try natin yung... Ako yung try ko. Sige. Ano yung tatry mo? Actually, try ko yung Mami. Sige. Tatry ko yung Goto. Oo. Yung Goto. Sorry. Kukunin na ba? Kukunin muna natin. Oo, yung ano. Kukunin muna natin yung mga ibang mga putahe. Kasi, syempre, ang init. Ang sarap. Pambaon natin bukas. Ang sarap nito, guys. Ito kahit 1 week ko na itong baon. Okay, ilagay mo na sa rest tapos nakuha-kuha ka lang. Yup. So, pati yung butido. Oo. Yup, ito pambaon. Masarap yung butido talaga pag piniprito. Oo. So, yun, try mo na. Pero kahit ito, kahit hindi piniprito. Sarap. Tama mo lang sa freezer mo lang, tapos pag ano, di ba? Today, try mo natin yung Goto Mami. Tsaka isang, ano order mo? Goto. Goto. Yung order ko is isang Mami, isang Goto. Ikaw din naman Mami, order ko. Siya Goto tsaka ano, pero siya try na yung... Itatry ko yung Goto. Itatry ko yung Mami. Mami. Kasi hindi ako nga nakatry ng Mami, so hindi ko ma-differentiate kung ano talaga yung lasa ng Mami. Oh my goodness! Try Tingnan mo. mo sa camera. Okay na. Tumingin ka sa camera. Ang ganda ko. Sabi lang. Pagka binibenta natin dito. And, So, try na natin yung Mami tsaka yung Goto. Diba? tingnan nyo din. Wait. Nakikita nyo ba? Saan nakikita nyo? Ito yung logo nila. Grabe. Oh, grabe. Ang dami ng laman. Eh, Mukha akong tanga pero... sige lang. Ang Goto Mami. Share natin sa mga kasama natin dito. Yung kakain din sila syempre. Kain! Kain na diba? Ito meron yung butido. Okay na? Sige. Akala daw. Eto, Mami. Mami. Ang dami din ng... Actually, marami din siyang laman na. Ang bango. Ito yung laman niya kasi sobrang... Naamoy ko yung star anise. Yung star anise. Ay, parang star. Oo, mabango siya. Kahit malamig ito, pwede papawisan sa dami na kinakain, di ba? Pawis na pawis! Hindi pong lamong ka lang ng lamon. Pawis na pawis ka. Mami. Yung laman ng Goto nila is... Lamang loob. Lamang loob. Take ka na lang ng kilos mo after. Sa akin naman yung Mami. May noodles, may beef, may egg. Meron din siyang mga... Ito may garlic din nga ito. Meron siyang little cabbage. Diba? Cabbage. Masarap siya. Pwede naman siya na malamig. Diba? Kain tayo ng Mami. Yes. Masarap siya. So, may dalawa silang item. Actually, may dalawa two different size, diba? Yung Goto, meron silang 10 tsaka 15. Pero sa Goto, marami sila. Masarap yung garlic din nila. Masarap. So kasama ng Goto is garlic tsaka yung chili paste. Meron silang chili paste. Kung gusto mong maanghang, sobrang sarap. Tsaka meron silang lemon. Meron siyang beef lang. Akin nga tayo na kinakain. In-order ko ba yan? No, akin to. Yung sa alas sa kotse pa yata. Kaya ito pa man. Babalik ko naman doon. Sobra. Actually malambot yung beef. Hindi ko malambot yung beef mo dyan. Masarap dito. Masarap siya. Meron siyang half egg. Tsaka meron siyang... okay na siya for 1 week. Sobrang dami ng laman. Kaya? So by the way, yung in-order ko is 15. 15 dollars. Okay, tsaka... magkano to? 13. 30, ayan. So, bigyan to, tsaka ito. Maghiwalay mo na siya, ilalagay mo lang siya pag nabili mo na siya. Pero so far, okay na siya sa Sobra. Diba?
Okay naman. Perfect siya pag nilalagnat ka. Parang kailangan mo nang lagnat mo huwag mo kainin yan. So, pag iniwan ka ng jowa mo, pag Yun. brinate ka ng boyfriend mo, etong dalawang seller, yung dalawang shop, perfect para i-buhos lahat ng pagmamahal na Bitter pa nakulang. to eh. Kain ka lang. Ayan. Parang naka-fiesta, no? May pa-goto, may pa-mami, may pa-tuyo, may pa-butido. Ang sarap na. Sabi busog na busog ako. Kaya nalatirik ng today. Naman pa tayo pa ba kasi? May pagpaiba kayo ipapaligos namin. Okay lang, taga-review. Tikman namin lahat. Kung gusto niyo magpa-review, contact us. So, ipa-deliver nyo lang pagkain. Dito ka para magiging pagkain nyo. Vallejo po, very open kami. Sige guys. If you want guys, kaya namin pumick up sa San Jose para i-review yung mga pagkain. Gusto niyo po i-ASMR namin yung mga lechong kawali nyo, yung mga ganun. Basta pa-deliver lang. Pa-deliver lang sa atin, di ba? Or like, contact nyo lang po, 510. Di parang ilang galing kami pagkain gano'n. Masarap na. Hindi ako nagbibiro nga. Ito yung mami. So meron siyang noodles na soft. Sabi daw nila homemade daw yung noodles eh. Ano? Tama ba? Ano? Noodles na homemade. Hindi ka niniwala. Homemade yung noodles nila. Hindi ko pa natikman eh. Wow, grabe homemade yun. So, homemade na yung noodles nila. Hindi yung sa bahay. Pero guys, $13 lang siya. Amoy na amoy mo? Actually meron siyang, I think pag-budbud pala kang meron. Oo nga, meron na siya. Hindi ko kinuha yung akin kasi gusto ko ngayon. Meron lang siyang mga chili something. Ayan! Perfect. Meron silang garlic. Meron silang lemon. Meron silang lemon, toasted garlic, tsaka green onion. Eto guys, the best. I swear, yung last kong order, naka-twice na akong order sa kanila. Yung first kong order, pinipid ko talaga. Yung chili paste nila, kasi sobrang sarap. Hindi ako OA, pero sobrang sarap. Parang gusto padagdag ng goto sa ganun. Palibreng goto yun. Pwede yung palibreng ko to sa Goto Mami. Goto Mami. Order lang po kayo. They do deliver too. Pag pwede yung pick upin sa bahay nila. Meron silang Facebook page kung gusto nyo bisita yung ano nila. Search nyo lang, Goto Mami. Goto Mami. Tapos parang flag of the Philippines. Ito yung sa Blakey's FoodHub. Hindi natin nakikita. Pero B tsaka F. Yeah. Blakey's FoodHub. So far, na-review natin. But gusto nyo pa review yung food nyo sa Norcal Kababayan. Norcal Kababayan. Tsaka, very accommodating yung mga sellers doon. Very mababait yung mga sellers doon. Ano pa pupunta ka nito bro? Di ba nag-enjoy ka? Ang dami pagkain. Yung mga pagkain na yung sa Philippines, nandun din, di ba? Oo. Yung mga tuyo. Yung mga tuyo, tinapa, tahong, Tapos yung meron mga pa Mami, di ba? Yeah. Masarap, grabe. Marami sila ng food. Yeah. Kaya din, mga food coma tayo. Ang dami natin nakain talaga. Masarap siya guys. Pero gusto kong balikan nyo. Kanin siya. Gusto ko din Mami kasi sobrang kain. Naman. Marami siyang beef eh. Siyempre importante yung laman, di ba? Hindi lang noodles. New sellers pala sila. I think, Bago lang. second week nila po benta nito. Parang si Blakey's Food Hub, parang third week pa lang lahat. No. Nung Thanksgiving, Yung Thanksgiving sila pa nag-start. nag-start. FoodHub, sobrang dami ng food. Goto Mami, pag gusto ng soup, yung mga dried items meron sila sa FoodHub. Yung mga butido. Yung Blakey's Food Hub, they are available every weekends sa kanilang mga bibingka, sa kanilang mga baked sushi, baked mac, ano pa mga in-order, embutido. Yeah, sobrang, nung Thanksgiving, sila nagpapakain sa bahay. Oo, sila na gano'n, tailor sa akin. Bumili na lang para Ay, ako din pala, oo, bumili din ako sa kanila. Thanksgiving. Yung sa naman ng Mami, kailan ba ito in order? Second order. Second, yeah, kasi second pa lang nila eh. Pero Very baby pa tong itong seller na, pero sobra. I mean, Sobrang keep it up. sarap.
Sabi nung first kong tinikman yung goto nila guys, akala ko kasi ang laki ng serving. So sabi ko, sige, half ko na. Ngayong araw na to, ibe-breakfast ko, tapos the next day, ibe-breakfast ko yung half. Hindi ko na breakfast. Isang upuan lang siya. Gutom na gutom ka? Hindi ko, sarap ako. Pero ang ganda. Kasi very feeling siya. Yung ano, Yeah. yung goto tsaka. Sobrang ganda. Okay guys, ito na yung review natin. So yung sushi, itong Goto Mami, in-order na natin yung ano yung pakita mo yun, last food natin Yung baked sushi. baked sushi, tsaka yung Goto Mami today, in-order natin. Sobra, ang dami-dami pa natin Ang kakainin. bango. Diba? So yun muna. So hopefully, mag-food review kami next time ulit. Thank you guys for watching. Okay. See you sa next na food review or ASMR. So, just mention us Hey guys, or kung message gusto us. nyo po food review, call mo lang kami. Sobrang, pick upin Mga lang. nagre-reaction kawali dyan. Or kasi pata. Hindi mo, i-reviewin po namin anytime. Just let us know. Sobrang okay food. Thank you, Goto Mami, tsaka Tsaka biggest food ha. thank you sa food today. Order pa tayo next time, di ba? Yeah, order kami next time sa lahat. So, sino gustong magpa-food review? We're very willing! Bye guys! Bye!